Gua pa na magiging panglala. Di lang ka makumanuglay. Ako ito mapasok. Ano yung beer daw? Pugusa lang. Pugusa, Danica. Kami ilamay naman ni Gagas sa tabit. Sagot akong tabit. Hindi ka mo takal. Taas kibila. Ilamay ko yung bagtila. Asali akong tabit na. Yung inunan na guys. Padala. Magkina ka. Wala lagi si Etiot siguro. Ha? Wala siguro si Etiot. Ako isulting. Gimingan mo kasi niya dali ka lang. Kanya ba ako isulting mo? Baka happy ba yan eh? Yun na. Uso ka na. Kato ka niya itong gibuhat ka ba inuling? Oh. Iya. Kato ka niya imo kong ipatagtuwad. Kato ka na anak ka ba? Nagbunga na ba yun? Ha? Pangigil. Kasi madapra ipangigil na. Ipangigil na may tiket. Kaya masay pagkadali ko. Huwag ko ipapangin sa kalipan. Tawag kayo. Ikaw mismo ang kapit. Wala kahapag na kumimati. Mabuta na yung kamot ko dali. Ah. Bahalag ino kong ipatagtuwad. Di ka kita? Ato, agi Yes! dito ko. Paparin ko! Ato, agi dito ko. Diha ba? Wala kahapag sa kagaligan ko sa Dari pikas eh. Diha. ayos na. Makuyog pa dami. Isa ka sa punta. Ako na yung pinurugan. Ikaw, munay ko sa balay. Huwag ka na ko kung asawa. Huwag ipos-pos talaga ko gamit. Manakaw ka! Tsaka magmahain yung desisyon ka rin dahil nga ako yung gipil. Kaya mabuntag, magabi eh. Palamian siya takapuni. Balag bang nipis ang lugar daling. Ha, daling. Dad, Ampun daling ha. Sige lang, ato ko daling. pag-amping darling ha. Wala ba ka niya amping eh. Bye darling! Pagkatang toka siguro nga. Ano ba sa niya? Ano nga to? Napagpalag ikaw. Kanilaging kabita. Grabe po tayo na natabagan sa partner. Ang saan na lang. Ay, siguro lang kayo. Ako magdulungod ka. Kaya sa asawa ng buwagan to, kaya abis yung mapapis na ko. Ani na lang. Apas, ano ka kung darling? Niliyon ako pinuobat yung buwagan niya asawa. Kaya kung pili na buwagan, bakit kita biyon siguro nga? Apasat ko to. Habang puro na daw. Oh. Sir, Sexy ka mo eh. welcome. Dari gawas. Sige lang. Ang Sa mga galilipang gusto nyo. Kaya hindi makalibang. Mahal to kita sa sponsor galing ko magito. Tanto yung sa piya. Kaya nakang damos. Wala gisi siya. Kapuya yung motoragso eh. Sakit naman yung tiyan ako motoragso eh. Tubal ba ganun ko? Inuwan ng ibang. Gawas eh, gawas. Okay. Pindot station. Larabi ako eh. Yan ang ano, walang dakong station, dakong bayan. Ay, sa ko sa mukha lagi. Kaya ang video ba makuha? Benta. Yung sa ito, ka. Pangluhos kita. Ano mo na ito? Ano, din mo? Ayaw, tingin ko. Ano ka dito? Okay na ko. Ano, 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 di ba dami ba? Pag na lang.
Ay, Ah, kana. gitarang magkupot. Oh, ayo hukti di ginawa. Ano ilang promoson? Ikaw ba no sabag ka? Ikaw po. Ito ka po. Wa ba kibaw nga? Dako kag pasalamat ako kung makibaw ka sa ibalita mo. Kung sa balitaan niyo ba? Nang hambog lang ko nga naliban ko pero tilod akong gihupan si Sir ko lang iyang kabit. Ang say kabit ba taon? Ay, maghila ka ng bata. Di mo ba 60 pliran pa ron? Hoy ma'am, Dili na ka Koreana. Mamakag sa mga ng tao nagsulti nako. Na? Isa ka sulti ana. Wilma. Politisa. Sige mo, nagtulong ni Dilo. Amo gihupan si Sir. Narito sa iyo. Wala, asa ka lima? Nari sa pan. Ano mga palitan mo may rabot bayad? Ito ka drama nini pasak ko lang mo. Yan, dasa ka yung budget ko lang mo. Nari si Sir to kuyang kapit. Lagi ko matulong Kita, magka ka naman. ni mo. Tuod kay love, kay kuya sir ni mo. Gipakaslan man gani ko. Ah, dili ka lang ipakaslan, giampingan, ako pan, giilisan. Inoon dito ka? Paghila ma, Ano man? ikaw animal ano pataka dito tabi no? Ma, inoon lang akong gisulti. Di ka mo tos kung gisulti. Di lagi ko matuwa ni mo. Ay, ikaw sulti ako ito. Lang ba? Diyan lang ba? Gamay bitaw ka diya. Masika ka ba? Dani ka. Ano ka rin manghud lang din? Ay, ikaw na ay paghila ka na, nawa. Ano may pamangga, boy? Ikaw ang gibayaran ta. Mo sabi, hoy. Pero dyan, magkatawa sa tablado. Uli ka, inayawan sa hospital ang buwan nga. Ay, ikaw ang drama ta. Ang buwanga ka no, sige siya kagayaw-yaw na din na, no? Ma'am, gano'n din ako magyaw-yaw nga akong kutong kaya ka mapigiyaw-yaw. May wala mo na buwanga ka. Gano'n niya eh. Maglimpya ba ka na itong mansyon, animal? Oh, kung sa kang bugo, liwatan mo sa pintin. Isi mo mansyon na nino? Hindi, mansyon na, walo kapligo. Ano na itong kwarto? Wala pa ni atok na ka sa lupi mo, tapos ko. Asa kitang drama, may script pa eh. Gadrama. Ay, ano, masuko ba ka mo? Minisulti na mo sa dati. Kisa mo di masuko na talaga. Sino mo ako makita ang pagsulti mo? Ma'am, to lalaki si Siro yung kabito suyo, gatsula! Sure. Wala mo badlunga? Ano ko ang gadlungan? Huwag ko'y katungod, ikay mo badlok, ikay asawa, akama. Di ang sali patula ka. Kung saan? Ang sali patula? Dali ilma, kung saan? Ako mo, kung ilma. Ang ilma, pwedeng musuka. Jacket o buwa. Hindi tayo sila, di ba? Hindi ba sa kay series? Ma'am! Hindi mo matao na tinadalan na akong isulti mo! Di lagi ko matuon mo. Ma'am! Pamiyawa po gugot! Maulilis na kalisod mo, ma'am! Dugay na kong sikyo na ni! Dugay na kong katapang niyo! Alam niyo ba, ma'am? Dugay na kong maibang ni mo! Sige! Ganit di ay! Magburot ka? Naon sa? Kinsa man ko? Amo! Ikaw? Bata-bata! Okay lang, amo pataon ta. Mag-ibog ka sa amo ni mo. Kasakit mo, Luria! Ganun na yung dato ka publiko! Basihan na lang, hindi nito pwede magkauyap mo! Sa panoy, tinuod mong dato ka publiko! Langit ka, yuta ko! Taglaso na ko purgatoryong emplano! Makulit lang ko nito! Malami, malabay. Wala drama ko nga ka! Isi ka tayo eh! Ito, mga na masuko mga maibog ko Kay dito! video rin din. Lagi ka masuko mga maibog ako! Nalangot ka, papag-isa ka mo. Padala mo. Oh! Ano, ate ka lang. Wala ko mamagos! Ate lang ka nag-video, bakulang. Ano ba ma'am? Kung sala magiging ka maibog og niyo, andam kong magpapriso! Yan na piso. Wala na may warrant. Happy na priso, Daddy Warren. Ino na priso ko. Dili, sinari ka dili Priso kayo ko mga. tungod sa gugma mo.
Kita. Ikaw ba? Ganun di man yung maminaw ako? Ganun, maminaw, may kayo mo, bata-bata ka, tika. Alam ko si Kahit, di ba baka kang Ay, luhag, ha, kang kay sino, Max, itantis mo babae. Kaya na naman daw, Tanaw ha? Pagsugod sa kalibutan, kami laki, ipagkanap may tarong sino. Pagkabot mo din isyuta, ipabornan may duha ka itlog o sa kahatnog. Kamu mga babae, pagsugod sa kalibutan, gitagat sino. Anya? Ang inyong baon, buwag pinikas, pusok, latalata. Ay, luhag lang. Pilikas, na may gusto niya mga laki. Kadali mo na, nana. Nakakaroon na di ko na. Yay, ipakaon din. Hindi mo ko ganang buhay. Kadali mo ka. Delikado kong makidney. Hindi makinapal kita. Wala naman may sikreto yung ma. Ano ang sikretin niyo? Butala na naman kasi. Ang katawa pa, ebiya, bitsin. Hoy! Kami mga babae, makalibog. Nga na makalibog ba niya ba? Kaming mga laki, makahula-hula may say, mga babae, buhang. Ay? Isa may makingon yung tarong mo. Tanawan ko no, inyong kilay, kagisan, iniguman, drawingan. Tama sa mga babae. So, dito Ay, lang. kailan is Ay, kilay is life. Napailain ay, maglibog ninyo mga babae. Ayun na lagi. Maligo, portindugaya. Pailisa, portindugaya. Mag-make up, samot, portindugaya. Pasilosa, porting, paspasa. Siyempre, magselos yun niya na. Ay. Di may magselos, kundi na mo lang ang Alakaw. laki. Kami mga laki. Kami mga laki. Ha? Kusog kami ng paasa. Isa, correction. Paminaw mo mga babae. Kami mga laki, di man may paasa. Problema niyo mga babae. Di care na gani mo, muasa din Nana mo. ko din. Kaya naman ko na ba? Ha? Ano mag-care naman kung may feelings? Ako din kami mag-care. Ano, alis ka rin. Siyempre, di may masakitan. Kung di mo mag-care din ha. Okay, mininyo kay mga putot man mo. Dinitiroy, kami mga babae, mga mugbo, kami mga laki, tagas. Walang ampingan na mga gagmay. Sakto man na, good. Kay kuan ko no, i-level mo ko na sa imong dughan. Ang height sa babae. Hindi man na maglibil ko. Ano ka na mag-level? Gawas kong muluhod. Okay ka drama. Yeah! Kamu mga babae, putot, itambis laki. Ay, At isingin mo na itong sukot, kaya mong height. 5'2". Uy, kaputot. Ako na eh, 4'11". Kabugo! Hindi. O sa pinakataas, 5'2", 4'11". Oh, ay sasok doon sa nato. Ang akong 4 pabarog man na 11 pababag. Ano rin mababhat sa ulo. Nabaglat ka na, dito naman gamaya. Wala na mabugatan ako. Kompleto ba magang? Kamang mga babae kami putot niya. Ma'am, okay na ko ma'am. Di pa kawawan ko naman sa bulok nos. Okay na ko di ka magkugman ako. Ay ako sigig singka-singka nga. Mura ko gimang pasakitan mo daw iro. Hindi ka iro. Sabi niya. Kung mahimo mo, okay gugman ko. Ay ko si Kahi Stop. Ay, kabuang. Kung saan man ako pag-ibog ni mga anak, kung bubo kay ka. O sige, bright kay ka. Spelling nga, buwanga ka. S-T-O-P. Stop. Oh, sige, stop, boy. Sa English, ang umay mo ng stop na siya. Sige, tabang mo kwenta ha. Kaya puro matanaging eskwela. Sige. Ang O ko, Ingleson, mahimong ha. Yes. Ikigingon ha. Yes. Oh yes, bitaron. Ang stop, ang O, mahimong ha. Ang stop, stop. Stop. Ang go, muga. Ang mahilo, humila. Ang nido, munida. Ang nanawag mo cellphone, ang hilo, hila. Kung musuta ko ato matag negros, negras. Na ang buhol, bahal. Ang lapu-lapu, lapa-lapa. Bugo yun. Naman yung idol? Ang sunod na kung nilo, kampastila. O lilaan. Mayo. Kaya, kung province of Siba. La! Ang ako atin. Ano natin? Ako, may mga atin. Ang hibo, balbal. Imagine. Wala ka, gamay man akong atin. Kaya nga balbal.
bugo niya. Bugo na bihana. Ikaw rin ang umi mo ha. Yan ka ng kulon, kalan. Asa pa man ang umi mga. Tawag ka. Usisunod dito pa itong bukid. Ang mo lagi. Oh, ang bulwang, alwang. Katawa pa. Kanyo ka. Bata. Ano ka na po bata? Ano mga? Ang ako atin, ang mo bata. Pagilong talaga sila ba? Ba't ka nga sa sasabi mo dito ka? Di lang ko mga badlong man. Magduduwa na ka. Nya, ganahan magkakuha na. Oh, hindi kay maganahan lang. Mahigugma ka na ko. Kani mong bana ng abit. Iling sila. Nya, ikaw ako yes. Oh, iling sa prokosun ba? Doon pa kayo kabarko. Sige. Kasi parang sa barko. Kuhan, katong isakyan na to sa bowl. Katong liti piri. Samot. Buko yun spelling ni Bihana. Liti fairy sa mong mata. Kadako ng liti. L-I-T-E. Liti piri. Ikaw na, bugo pa ka, bate, paragnaw. Wapa pa ka, bright pag yun. Ano man? Light fairy na siya eh. Sa tupa. Basa na light fairy. Ang basa sa ay, ano? Ang ay. Light. Di na nalitipiri, ay? Sa tupa ka lang, nido, naido. Oh, Manay ko ka. ikay ko buwan ka. Sige na, ako yung barko, ikay patalan. Sige. May inlag ka na ko, inikawanin ko pa. Ayaw. Nagagal. Musunod man ka ako ni mo. Kapuko, nanay barko, bukod sa patalan. Ano mo sa tayo mo na? Nayapag ni Bayhana. Follow what I say, but do not follow what I did. English ha? Oh, May mo kaya. English lang guys, kinilaw na ako dahil. Do not do unto others what others do not do unto you. Ano, ang sabayan? Ay, kung anak, hindi na magkapala. Ate na imong bata, bangga ka. Dito ka, ay pag-uban. Huwag kang kasakit barko. O sa ingas barko? O bugod ka, Rusi ko. Ano, barko nga Rusi? At isa sa bugo, Skygo, magus. Sige, motor na. Huwag na kailang barko ni Butaw. Ha? Si Skygo. Inis pang na, tolo. Ang talan. At tubang, anindutan pantala. Hugdo mo tubanga. Igo na ni tangtang sise. Dunggo ka. Danggo. Dunggo. Super Pire. Lawa ka sapot. Napadalang doon sa barko. Maghunong na ko. Usa ang tiga. Pero ako naman sulti na maghunong na ko dire. Di ka kita barko pagtalang katabi. Musulti pinito na di pagtalang barko pagtabi. Kabala ko naman ang doon kay. Tay? Gadalis angkla. Dito na buwaga mo pala. Maya. Excited. Tulen. At para ka na ako magpaabot ka. Sige. Bugo ng bihana. Bright na si Tuhana. Super Pire. Yan mo naman saan. Puguan mo ko eh. Tay, Pero nag-wave-wave gutawin ka niya. ikay bugo na eh. Habagatron, bawal kayo. Habagatron. Ano mo masasabi ng pantalan? Habuagat na yun. Apay bawal na ng patalan? O, ginagawa mo na makagawa ang pantalan. Ay na din na ang patalan. Apay bawal sa barko? Lagi. Ma'am, habagatron. Patalan. Ay katawa, habagatron. Patalan. Habagatron. Ay kayo mo ka. Habagatron. Katawa ka, lalaki naman ako. Patalan. Habagatron. Ikaw ka na, tangtang ng mga ka. Tangtang lumot lagi. Ay, sige, tama ba? Patalan. Uy, katawa yun. Dapat sige, budget igulay mga ka. Nagre kami production. Bungo! Sige. Super Pire! Ano na sirbato nung mapagay kumulanggo? Otro siling operator. Operator, habagatron. Laga! Sige. Bungo!
Kung di pa tayo, musik-gisik. Ay, katawa kayo, masugla nagtubig. Ay, katawa pa. Sige. Ang bangga. Kita namang angka. May kampala. Ay, katawa kayo, matay ka na. Ang bangga. Pwede nakotok. Ano man? Di pwede ilahos. Unas, pasangan. Kabunga ng barko. Ipadunggo, ginin mo. Saan pa lang ka? Labang ngayon. Unas man, mabalik palaban na wala mo propilo. Yan, bawa ka mo alahin na Bria, at ka lang ka dito. Laka na dito ka. Isa mo. Ngayon, nabayhan na mo tanong. Isa mo ko. Ang tanong ito. Moro na artistas, DH, tatawa. Ang tanong ito. Laka na dito. Kapuhay mo. Kapoy ka ka. Apasa na, nangita ako. Sir, apasulti ka, nangita ko. Nangita. Ang saan ako pagsulti? Ako'y nangita. Sir, ako'y nangita. Yo, magkano ako sumusulti? Pagpano ko di sakit, kinauti at ratsoy. Pagkano ko sir, sakit yung tiyan ako. Alam ako, tuduray ka nito para magdali ka. Sir, nangita si Ma'am Lalap ni mo. Sir Tintin, nangita si Ma'am Lalak ni mo. Kana. Kana. Laka na, bila ka na. Latan ako? Basi makapatay ko ni mo. Ma'am, pagawat. Kamu mga babae, pagkaton mo magpaabot. Matuto kayong maghintay para hindi tayo maghiwalay. Mga tayo ibuhat na mo. Sige, nagahuhat. Laka na, ibuhat ka. Nakuhat! Nakuhat ako ko, ma'am! Saan ibuhat mo? Ang bihis nyo. Apang kaya, Ratsoy. Tinuot ba ka itong gimarites nila? Yan ay kabit akong bana. Paita sa gugma ka ng panahon na. Uy, sa una, 143 pa. Karoon, 69 na. Lalo ka? Lalo ka? Na, akong utok rong panahon na ba? Lamig kay ipatay og tao. Lupatay ka tao? Mama ko isulti si Wilma. Wilma na? Anak ko nung gatawa. Asa nagsulti mo ba? Na ako na pa'y kabit eh. Masaya ba ako? Dahil kung di mong kalipong pasaya naman ako. Nagkasako sa pinagyan mo. Mao mo mga laki. Kung naagay may ko ang mga babay, ato niya pinaon sa lain. Pero kamo, kung naaway pagkuwang na mo, nangita ba miklain? Di. Murag Diba, wa sisip. Ino ka di kwitahan. Dahil ko na. Timan ni Pod. Huwag ka makahatag sa kong kinaglan. Ang panag-asawa, mayroon usa ka pamilya, kaya ato na sila'y anak. Anak ka lang mong pangita? Huwag ka makahatag ka na ko, Dana. Pwede mo itong adaptin, dagan kayong bata na o. Pa-adaptin na. Dili ko na. Dahil di ko ganang kaon. Pagkaon ba? Uy, ang tiki ka, kita si Mungkilan. Ang na akong ganahan. Muna ga. Pasaylo ako na. Samtang sa'yo pa. Putlon tananin ang atong relasyon. Biyaan, di ko ni mo, Tin. Muna tinood. Torgay ang wala naman kahatag ka na ko. Ikahatag sa akong kamit. Bunti sila. Ay, Tin. Di ka ba mabuhi ang lalat kung wala ang Tin-Tin? Ha? Sa natintin ko kagero na Ang mabuhi ng lalat ba ya? Ngita man ng Tin-Tin. Abi, huwag ko muli sa pagalingan na para magdabig-lapit ka. Niuli ko, manghipos ko sa tanan kong gamit. Biyaan ko ka. Sige, good. Maglayas na. Muna ga. Pinaot, di makasabot ka.
Sure man gyud ka kang imuha na. Oh! Ako anak, tour guide, kagahapong adlaw ako lang gipa-practice. Si drug test ba ano? Sakit. Asa adik-adik niyong bata? Oh, dinitis. Dili test. Ako na ko na. Ay, ito to eh. Ako na ko, para mahuman ka. Diya ka na! Katawa mo ba? Diya ka na. Asawang baok! Kita ha? Wow. Balang bugo! DNA test ito. Napag-estiyan. Si pregnancy test ba? Salamat gani. Sige. Ano gipakaslan ko ako ng tintin. Yaan lang na ko. Wapa kay kabit. Si darling ba? Uy. Iyan na. Darling. Si darling. Si darling ni mo. Tintin. Si Tintin. Asa si Tintin? Ako din asawang Tintin. Natira? Wala din yung asawa ni Tintin? Tintin ka na tayong ilisan. Kapit, pilit mo pagkalandaya. Wilma, landay ka no ka, Wilma. Bahalag landay, basta nila parehas ni mong naong oglagay. Ako naong oglagay. Nililisan kasi mo ba na kay tiyan ako napahayang. Hayang na di ay. Malaw ko ni maingin nga mo hayang naman di ay. Ay naman nakanaas. Saan mo takalamat mo hato ng tanan? Para saan ba na? Kamo mga kabit na mga isog yung kayo mo. Dapat kay bawang mo lugar. Kung dinhara mo kotob. Dinhasin mo nga pa. Pasalamat ka na ko dahil. Kung sa mga pagkuhan mo ako naghataga na. Mga ba? Sige. Kung gaingnan ka sa kong bana na ikaw ang pinaka-sexy sa tibuok kalibutan, ikaw na. Siyempre, ako na. Kung gaingnan ka sa kong bana na ikaw ang pinaka-gwapa, ikaw na. Natal, ako na gyud. Pero ang pangutana, gipakaslan ba ka? Naantala na siya na ako gipakaslan ba ko. Pero kung napakasli, ikaw ang gipakaslan. Tana ko diha. Gigog na ba ka? Gigog ma. Sa una. Karoon na naman ka. Ikaw na. Timan asawa ko. Kabitra ka. Kung sa ligid pa, reserva na ka. Wow! Kapag naman sa asawa mo nagbakti. Sige, kabitra ko. Reserva ko. Tawad kayo. Nasa na kontento ni mo? At least na lang kami ni Tintin nagpalami-lami. Gatay tragsoy. Ikaw na asawa at may kamit. Walat na dawi tragsoy. Gatay buwan. Ano, duha na mo yung mikrofon, sakto mo sa bayan. Pato sa! Katawa na, principal. Katawa na mo sila, murang nag-card. Tanayin lang kami ang wireless. Kaya na lang iya yung receiver. Hoy! Kinsang ka? Ikaw ang kinsahan na sa kakay. Saan yung sudri nga? Sirado din gawas man Bugo lagi siya mga natakna ni mo. Pero kabit na sa Tintin ni mo. Isa, atras sa gamay. Kinsa ni bayhan na, ma'am? Kung kabit na sa Tintin ni mo. Akabit ini? Abi ng kwak ni. Kasi kasi kang tarong ako. Lapis na! Suka! Giaway ka na, masukol ka. Mag-iawan din mo bayan na! Hindi. Ay, pangaway ha? Giikan ko niya, landay ko na ko turagsoy. Tingnan ka ni ma'am? Luyan mo ko. Landay! Sige nga. Landay! Ngayon sa amin ko na eh! Kaya na ka malaban ka na ako. Malaban ko naman kung labanan sa tuloy mo! Level 5 Ano mag-fight, nag-untang doon ha. sige, it lang na kaya! Laban ko naman! I will fight for you! Okay, I am this fighter. Ay, nasa ngayon ay. Dapat makakon ka pagtahod. Tanawaran niyo pamor mo? Maestro ka lang, principal. May dutag sinina. Mura mag-form 138.
Ako ka na bang enrollment? Wala na script pa eh. Naagay! Ano ba mga kaisang ka? Ako kakailan ko. Wakay ka dito pinuha nga ka. Tulad ko na eh. Ako yung leader. Ikaw naman ta. Sa drama na eh. Ako yung security guard. Ikaw yung security guard. Sikyo! Dala, bodyguard. Natira. Ilan ni Soto? Ang rago ninyo. Ah. Mas dakta ka mga ng armas kasi mong lawas. Tadi ka sungar mas na. Wala. Nya, bukan ako ka. Dahil ako sa mga asawa ko. Oy, duwara ba ni kabuok? Kini amahan. Niya. Garang anak. Ay kikyan sa balin na ang buwanga ka. Naog eh! Kung tayo ka na eh. Ano ni Soto? Hindi ka pwede kidala ang legal wife. Ikaw illegal iyo. Ay, ganyan kaya ako illegal ako dire. Nakakaya kagipaan ko sa akong tenten. Si Sir Tintin may pasakay, ma'am. Ako no. Pagka ground sir, Makulagi. nangapit pa gipida pa disubling pa ni Malay. Ay! Ikaw sa musika-saka saka. Ay! Sabi na, mura kang isda nga lang si. Sa isa. Isda nga mulmul. Ako mag-islam nun. Mulmul lang si. Hindi ako mag-isla. Saan ko isda? Hindi mong gagawin mo mag-isla. Diya, siya. Siya. Napaka nga na isda pa. Palukat mo lang. Pagkita mo yung, ikaw, mura isda na pata. Kaya ako ginagawa, nakibaw mo ulit to. Palukat ay! Gagalin niyo ko kaya sa'yo. Asa kita isda na pata. May pata kini puti. Ikaw ka na patay. Ikaw katambog mo rin ihot. O sige, butandit. Lahat na lang ka. Hey! Gawas! Gawas pag. Takal ka yaw yung buwanga ka. Bawa sa kadis dyan daw eh. Bisikat ka sa YouTube, di ka kibang balito. Pantat! Yaw pagka. Kamu magkabit paminaw. Sorry na may gawin mong drama. Yan naman. Ayaw mo pagsige, inambog ng mga bayhana mo. Kaya magkabit, makonsiderar nga babaeng katul. Ano kami katol? Bahalang katol. Basta lang Pero bigla! Ay, isa lang. Kaming mga kabit-pabidibidli pero maoy kitili. Oy, UFO lang, mahigit pili kay dagkog leke. Dagkog liki tungod sa mga laking putakan. Ang saming laki, Ay, giahak na butak ang laki. Kaya ka ng mga trabante sa GME, mga butak lang sana. Ano na, giahak na niya kay tambok anay. Kami mga bata, baktin. Hilig ilong, ihid. Yatis na. ay, Bugaan na magkilay. tira. Wow, magkilay. Wala ka nakabantay? Saan mo ba tayo? Mas magkakagilong. Mas magkakagawas. Asa mo kitag tiyang taob. Sige na, magsiksi magay niya hunas. Sige ba nga ba mo siya ka na bayana? Tungod ka dito gusto, may mo siya pasakitan. Kita mo ba ka, ang gulo nga pasakit niya, masakit ang sad ko. Pwede na ba nila? Kapag kayo bayana? Kaya mo, di ka? Naibog di ko na, di ko laban lang. Laban, ibog agad. Ikaw, kaya doon si kagda ko. Ako, traidor. Kung kini, aparador. Sige, siya, rukan. Isuka. Isla. Katapat mo na wala ka. Ay, bandol ako. Ano ito lang, di ba, blackboard. Ay, mo katawa, kay tawaso na rin naman, ha? Hoy! Ako mo tinting. Ako ka tenteng. Ayaw mong gawin. Ako ka tenteng. Baling na ako ito. Lapis, ha? Ay, hindi ko na ka. Nakakalinig ka. Wala ko sa kagabit na bangkay mo lawas. Ah, kini bungkag. So, ye, kini mo nga katag. Sorry lang. Ah, bakit tunit buwanga ka? Dutahan kayo tinibuok. Bantol lang. Ipamunit na di ay. Ah, ay sige tawa, principal. Ito ba ang gano'n? Tanya! Ha! Adlokog! Basta ay, basta ka dito hindi mo nag-awa. Ay, saan na? Ay, saan na ng tiguang? Ay, ito ginagawa terus. Nalibot ka ng imo kong ama. Sir! Kung ano ka! Ikaw ang filter ako!
Kaya, hindi mo babae. Irespeto na ako rin kami. At nasa kasoy. Ito tayo. Nasa ang bote mo sote. Nagliliyan ako niyan dapat nagtsula-tsula na sila. Ha? Ay sa ha? Sige, chula. Binuhatan yung magkabit ay mo pandrapo. Labi magchula! Kaso! Ito, Jack na. Ay, nagbalak ka. Ha? Agawin sa'yo ito, ma'am. Tarjak si mata. Inoon ko na siya, soy. Ya! Nagkatahat na ano na kaibog sa kumasawa. Sir, bisa ginali na kong dagway, sir. Di ko maibog ni ma'am, sir. Ha? Kaya kung kami magkadayon, maraming glitson. Ay! Hindi maboy at hitungan. Sabi ha? Ano manangin mo, sir? Ikaw na pagkasa. Samtang kami nagbinuotan, iyo may pagkasa doon? Ano na, sir? Kasama mo ni ma'am. Oo, tuloy na. Ikaw na pala. Halingin ang tahanan. Siya na asawa. Ilaw ng tahanan. Kaya kami nakabit. Emergency light. Si, mas gamit ang kabit sa asawa. Unsa ang kabit? Gamit. Oh, gamita ko ba? Charge ka na. Full charge na. Ikaw ba? Mula ba gas kabit? Mga suki mo labanan? Siyempre ka sir. Lalaway! Ako labanan. Nagadasyas. Tagoligol ko. Bunti siya. La! Forward ma'am. Kaya itong drama ba? Mura tang mga buwang. Kagamit tiyan siya buntis. Busog. Ano man yung drama? Ano man yung drama? Ano buntis yung itiyan? Kaya isa may ipabarang. Saan ang gabay? Buntis ka tiyan! Buntis. Ay, iyon ko na ito. Ay! Saka, ibigay na ka? Nayabag, at ito mo kubigay ni Day. Doon ka magtudlok, 2,000 na. Wala! Aswa, libre na, 5 na. Aswa na ka sa'yo. Ayan, napuro gani. Huwag baka. Schedule, Lunes, Martes, Lunes. Schedule ba, schedule. Ano ang baboy? Ayaw, pasakit hindi mo, galing mo. Ayaw, pasakit mo ka ngayon. Ganyan, gusto masakitan ka. Di mo mga baboy. Ay, Lipanti. Itiwas ka na eh. Ay, sa mga malakaw! Kaya! Ikaw na sa mga malakaw! Kaya! Yatis na! Magbuot na ka! ikaw ka? Oh, ito ko na! Kasay! Kasay! Ay, ko gano'n! Kasay! Pagbulang Kasay! Kumit siya! Kontra Kasay! Ayaw! Ha? Ayaw! Pagsit pagulupagul po ang Isyo ka! Mabuto na Kasay! Mabuto na tawag! Ang buwagas! Hindi ka gripo! Ayaw! Ayaw na ito! Kusilyo na rin! Ay! Ano mo? Siya mo kong gitiunan! Ako sa muli! Mga adrenaline ako gitiyon. Alabali! Nagalan. Bali ba? Ganun mo! Ganun mo lakaw! Mag-celebrate ni! Kasay! Mag-celebrate ni! Togay! Buntis siya! Isa! Kaya nagbuntis man mo kabit! Bukloy! Oh! Ano bukloy? Gagari! Ayan pati! Pili ako siyempre! Pantikot! Hay! Nalipay ka kay Magdo si mo kabit! Siyempre Trasoy! Okay, nalipay magay! Muha niyo! Basta malipay, itagay! Tarag sir, ayun, nagpatagayan si sir ni Ay, Mike. pag ihilom na, baog. Nagkapag anak. Nalipay ka kay nanay anak imong kamit. Sa talaga ito itong kalipay Trosay. Ilig panganak niya, imong pabuniagat. Oh, ako puguson ang anonymous na sponsor. Tungod kay nalipay ka. Siyempre. Ano lagi oh. Nalipay ko ka, tagay. Tarag sir, Ay, ano sponsor buwanga ka. naara ba na i-maintain mo? Hilom na! Baog! Hilom! Iya, after 1 year, mag-birthday ang inyong anak. Tukot. Tungod kay nalipay ka. Oh, ang tanong-tawa na din ay akong imitaron. Ay, nalipay lagi? Oo! Ano nga din sa ka? Kung ano ni sa script? Ang sinog pang Iberia din yung imnong. Ay, talita de portay. Imnong, kasi bugag, balinaw. Mahubog, yun na. Siya na.
Inom lagi niya. Bau. Sige, pwede ko kayo. Dali, patawag mo ako ka. Basta inom ko. Hindi, hot na. Ipaira na. Hot na. Inom na. Apilas bayad. Hot na. Amadang puno, inom. Maabutan na akong diingon. Bisag tiguang na mo. Inom na ka. Baog. Inom. Lipay ka. Ang damay pa yung nadugdog na. Ikaw nga mga inahan sa imong isabat. Malipay po kay panganak. Tubag! Pinipay. Ay mo ito. Inom dali. Bago. Kamu tanan inom. Magunong ta. Inom. Nagtumog na pa ni sa script. Inom. Ngayon mong berry, di mong tabag inom. Ikaw! Maluwi kay sumang bana. Oh, manuoy kay imong gi. Inom, bisag di na kaya sa kumbana. So naluwi ka. Naluoy. Luwaso. Masalag ni mong tao, imo nang isave. Naragana. Lalo bitang naluoy ka. Ay katawa na, inom na. Inom at. Hindi. Ay parehas na. Buak ko ng gas. Imo yung sagikit-kit. Inom. Usado nga. Okay na. Ikaw pa. Ano ba kayo mo? Upatong ka. Naluoy ka na ako. Wala pa kayo inom. Unya. Ko sawa. Awala ko maluoy. Ay ka sa. Naluoy ka. Ano ba tigag kaloy sa imong ma'am? Inom. Mo inom jud ko? Testingan lang kay bugno ko man. Gamoy rin. Ano? Lambi din. Luoy lang ko. Loy lang. Luoy ka. Luoy ka po. Dewi man luoy ka. Ito pawil mo. Nagtumog malipat ko. O sabi ba? ABCCBN nagigikan na eh. Basta magkainom ko, magawas ko pagamal dito. Bata? Batang kinapo. Ako si Kwanggol. Hoy! Si Kwanggol. Atong lapim si Kwanggol. Mukdol, utang. Sayang mo? Utang. Kaya bakukan. Patiyan mo. Nagkabit mo doon, ha? Ano ka doon, Soy? Sige, patya na turag, Soy. Inahan na mo mapili na yung duha. Ako patiyan? Patya sila duha. Hindi, kay Angkol. Kasi buhang nga ka. Susugit ka manugo. Bakit niya? Soy. Wala na Soy. Mata. Patyan ka mo. Ipix mo. Buwan mo dito. Ako rin katawa din. Mapil mo ka niya. Maldi. Ha? Pangosa mo doon. Kinakabuhan nga kakabuhan. Hoy! Mamantay mo! Ogo, ibulot ang manong, huwag pa magitihon. Nataas pa kas bala. Balik! Sino nga dito? Patay mo doon. Labag ka nga lang tingin mo utok. Ano yung mas tingin utok? Gusto ka mo panuha? Hoy! Patay na mo. Dalihan ang kapabot. Sige na. Usay mo ito. Duhay patay. Ikay bugo. Ano ka masayo ka ngayon mong armas? Double action na. Oy sir, ikay bugo. Ladies first. Ikay ano? Sige na. Ikay ka? Di mo po pwede niyo mapat ng turag, Soy. Ano ka patil? Ngabit ka buwan ka? Nangabit lagi ko, pero mabdos ako. Ano rin mabdos ka? Duha niya yung mamatay. Duha mamatay? Huwag sabihin 5 sila. Duha mamatay? Double dead. Patay ray. Ayaw Tolsoy. Nga naman. Tolsoy, utang buot, tuwa kay buot. Tingin biya sa piyon. Ayaw mo ang bata ng umanit ng botang sa kong buha. Kasalanan. Imo lang anak. Ayaw mo lang sa. Patay na. Pahala na. Kinagabit ka! Isa, naiminatay magpungko. Yabag ni dramaha. Masuk ka ni siya mga galoko, men. Naiminatay mo katawa. Hoy! Madago, ikanisunod. Sige. Wala ta! Patay ni mo ba na, ma'am? Sige na!
Tiin mo kong gipusil. Tiin mo kong gipusil. Pero tuo kang ikay doon ay armas. Isa. Doon sa kong doktor sa. Ano tinod? Hala, tinood. Isa ba? Di mga bataw, mayawaan ka. Dalawa. Tinata niya yung Wilma. Ay, sagot. Sir, ayun na yung tinod, sir, kayo. Drama. Aba na. Pare, di ba? Tag-tracing ko ra. Imuha tayo kasi ko ako tinod na ni. Ay, sagot. Mamatay ka terus. Kung ay nagpagkasing, bukang mayawaan ka, drama ka. Saan ko kamatay mo? Kuhaan ko magasin. Ay, terus. Pangas! Ikaw na ma'am, ladies first man. Lat. Ladies first lat. Ladies, ba't kinig ka ni mo, Tin? Pasaluwa ko na. Magpulong ka duha. Oh. Di ka maloy, asawa ni mo kagalingon, imong patyon. Maloy galing eh. Terus. Nagbuhat niya po. Paluwi ko niya. Maloy ka? Oh. Ay, mo niyo. Nagtukang human na pa. Nagtukang human na. Iloy dia. Pakiloy ka kay wala isod. Patyon mo sa Lat. Tin, Pasaluwa ko na. Mamatay ka. patay sa sir? Ay, patay man. Pangulos lat. Inam. Sir, panguros ya? O, panguros ma'am. Mamatay ka. Inam. Agtangon mo sir, agtangon. Ay, agtangon man. Lat. Tin. Inam ang jumulot. Mura mo itong patyon, mura itong giligtay. Nasaan? Layapa mo na diba? Terus. Pero kita babae, ito si... Sumayay! Di may kibaw mo drama. It's your turn. Ako na sumayay. Ikaw na terus. Tayo ka terus. Layapa mo naman eh. Laga! Mamatay ka terus. Hoy! Coco Martini! Pito ka to, ikaw ipatay ta. Taga, sinasundan. Idulagangan. Ilang ka. Ako kita patay, hubog. Ha? Ang bata, Kainin kita ni Slungol. palitan ako sa... Unya pa, ikaw man. Sir! Hapit naman yung man. Mamatay ka terus. Coco Martini, gini. Pito ka to, ikaw ipatay patay. Nini, hindi na. Mamatay ka na terus. Laga. Kailangan ka na terus. Akala nito lagi. Nabuhangan mo ba yan? Lagi mo, ha? Patulo, wakay ko. Pergi. Boros. Kailangan ka na terus. Bangun mo dia, Bang. Naigo. Ang kabhang. Asan? Ang kabhang. Asan? Asa kabhang? Itahan gali. Asa ang kabhang? Daray. Kamu mga bata, patay mo ang chay ko, ha? Dala na pang buwan. Salamat. Happy Fiesta, galing yung tanan. Muli na tayo. Malarga pa ng duhol ugma. Salamat sa itong anonymous sponsor. Gibago nga di sila gusto ng pahingan. Advance